Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Vlogger. So for today's vlog guys, ay mag-video react po tayo, no? So itong video na to ay hindi ko pa talaga to napanood para Hindi ko din napanood. Yung ano natin, yung reaction natin is pure talaga. Hindi siya fake. So, ganyan po yung mga mukha namin dahil bago po kaming gising. So, and magandang hapon po, no? So, time is 5:46 in the afternoon. So, ngayon, mag-video react na po tayo. So, itong video na ito ay umabot siya ng 17 million views sa YouTube. So, ngayon, i-view ko siya. Kasi, nakita lang sa newsfeed, trending siya. Hindi ko alam kung ano nangyari doon. Basta, panoorin po natin, guys, ha. Okay, let's do this. Okay, so, bago pala natin, no, simulan ng ating video react, ay shout out muna kay Tech Knows 2021. Hi po. Salamat po sa pagbisita sa sa akin channel. Patuloy lang po sa pag view ng aking mga videos. And shout out po sa lahat po ng aking subscribers diyan. Maraming salamat at patuloy lang po kayo sa pag suporta. So, yung title nito, wait. Wala pa siyang title. Tingnan mo natin ang title, ha. Ay, wala pala siyang title. Okay, so basta tingnan natin. Sabay nating panoorin, no. Okay. So, ayan. Diretso na to. Diretso. Okay, ayan. So, okay. Ang dami nga. Saan di siya ngakuan? Baksan. Baksan di siya, baksan. Okay, ayan. Anong nangyari sa video? Look, parang kinagat. Hala, atay. Hala, gipaak siya. Abis sa mga audience na wala, ito nang bubundagana. Oh, giluputan siya. Oh, uy, takbang. Wala na. Ayan, kamot. Ay, napakal mo ganili siyang naon. Oh. Lala, patay gitu oh. Ay, muni, siguro nagkuhan sa iya oh. Ay, kanindi ang nagkuhan sa iya. Na kids, di kayo nyo nigayahon kay professional na ganyan siya, pero gipaak siya, tuwara, gipaak ko. Ano ko ba? Nagko mo kayo ni, oh. Wala, isa. Kanang unsay tawag ani? Grabe kayo ang unsa. Bitin.
napaakan siya diri sa Wala niyang light. iyahang Wala kuan. niyang light. Kuan ang iyahang view 17 million sa YouTube. So mo dito nahitabo no. Mo to'y nahitabo no nga kuan day kanang napaakan day siya, giluputan siya. Wala siya kabantay nga naana na day bitin sa iyaha. So Oh. man siya nagtanaw. Oh. Mao na to no. Kaluoy po. So mao lang to guys. So salamat sa pag tanaw. Thanks for watching, and then sa gustong magpa-shoutout po dyan, medyo Comment down below. ningit-ngit ato ang kuan. Yes. No? Ningit-ngit siya. Ng hapon naman good. Ningit-ngit na siya. So, sa tanan nyo magpa-shoutout, comment down below. Then, ayaw po mo kalimot sa pag-like. And then, sa mga wala pa nag-subscribe, subscribe to my YouTube channel. And then, share kung nagustuhan nyo pong nyangap nye. Yung nga po ang aking video ngayon. So, bye guys! See you in my next video. Dahil, gabi na. Behind closed doors, I'm a fool for your love.